Magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Paduan, at dito ulit tayo sa ating Tropical Weather Analysis na yung araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Agosto 25 hanggang 27, 2021. At ito po ang ating Tagalog version. Ngayon ay umpisahan natin ang update. Ito ang latest GovSat. Simulan na yung araw na ito ng Miyerkules hanggang bukas, Huwebes. Meron po tayong Intertropical Convergence Zone. Ito po ang pagsalubong ng hangin mula sa Hilagang Silangan at Timog Silangan. Minsan nag-aling sa Timog at Timog Kanluran. So ito po ang common convergence ditong mga ulap o mga thunderstorms na kung tawagin ay ITCZ. So magbibigay po ito ng mga ulan, mga thunderstorms lalo na po sa tanghali, hapon o gabi sa malaking bahagi po ng Southern Luzon, kasama po ang Metro Manila dyan, Southern Tagalog Provinces, Calabarzon, Bicol Region, gayon din po sa may bahagi po ng Mimaropa, Visayas, hanggang po sa may Mindanao. So, inaasahan po ang malalakas na thunderstorms sa ibang areas. So, mag-ingat po sa mga kidlat at mga pagbabaha kapag meron pong malakas na downpour o pagbagsak ng ulan dulot ito mga localized thunderstorms. At ang ibang bahagi po ng bansa sa may dulong Hilagang Luzon, magiging katamtaman po ang lagay ng panahon na may lesser chances po ng mga afternoon thunderstorms. Sa labas ng ating bansa, meron tayong surface trough dito na namuo sa may West Philippine Sea. Bibigay rin po ng mga thunderstorms at maulap na papuwi rin sa area po ng Calayan Island Group, kasama po ang ibang areas po ng Spratly Islands. Dito naman po sa may Western Micronesia hanggang sa may Northern Marianas, ay may mga ulap din po dyan na mag-create po ng mga thunderstorms. Dulot po yan ng mahabang surface trough. But wala pong pinapakita mga computer models na magiging isa po siyang malakas na LPA o magiging bagyo. At dito po sa may Eastern Micronesia hanggang sa may Marshall Islands, meron po tayong Intertropical Convergence Zone na magbibigay din dyan ng mga malalakas na thunderstorms. At dito po sa may Japan, Korean Peninsula hanggang sa may East China, meron po tayong frontal system o Mayo front na medyo stationary po sa bahagi niyan ng East Asia at may quasi-stationary po na halos hindi kumikilos na high pressure area dito po sa may malapit po sa Iwoto Island, south of Japan. So ito po ang mag-enhance ng easterlies sa susunod na 2 araw dahil po bukas sa lakas ng bagya ang hanging silanganin o easterlies. So, magbibigay din po itong mga ulan sa silangan bahagi po ng Luzon. Papakita namin sa inyo yan mamaya lamang. So, ito po ang latest fast animation. So, makikita po natin dito ang mga kaulapan, mga thunderstorms, severe thunderstorms. Yung iba nito ay na nagbibigay po ng mga ulan sa malaking bahagi po ng ating bansa. Ang ibang bahagi po, kaninang umaga nangyari yung mga thunderstorms. Hapon wala na, yung iba naman sa hapon at yung iba sa gabi. Okay? At itong mga thunderstorms na ito, naglalast lang po ito ng mga 1 hanggang 2 oras. Depende po sa kanyang pagkalaki. Minsan umaabot po ng 3 oras. So ito po, umpisang 1:00 hanggang 6:00 na yung gabi, based po sa windy.com satellite animation, nakikita po natin, buong maghapon ay talagang natatakpan po ang malaking bagay ng ating bansa ng mga localized thunderstorms. At ito po ay nagbibigay ng mga malalakas na ulan sa mga areas na affected dito. Okay? So, common po ito sa ganitong buwan ng Agosto habang naka-monsoon break at medyo wala pang pinapakita hanggang unang linggo ng September kung kailan talaga babalik ulit yung habagat. Kailangan kasi may mag-form na bagyo sa silangan ng Pilipinas o sa may Taiwan area upang mag-redirect yung hangin papunta ulit sa Pilipinas. Habang wala talaga tayong magagawa kasi secondary flow po ang Pilipinas ng habagat. So, maintain lamang po sa may area po ng Indochina. Yan po ang areas po ng Vietnam at Thailand. Hanggang doon lamang po siya. Kasi ang primary flow ng habagat ay doon po sa may Bay of Bengal o sa may North Indian Ocean affecting Bangladesh, Pakistan, Thailand at Eastern at Southern India. Okay? Diyan po ang natural flow or primary flow ng habagat. Okay? So, ito po yung rainfall accumulation forecast sa susunod na 3 araw hanggang Biyernes. So, nakikita po natin na magkakaroon po ng mga thunderstorms pa rin
sa malaking bahagi po ng ating bansa, for the next 3 days. Okay? Lalo na po dito sa may eastern sections ng Luzon, Bicol Region, Visayas, Mimaropa, Sulu Archipelago, Mindanao. Dito po sa Luzon, may mga possible pa rin dyan, mga thunderstorms. Kasi usually ang forecast, minsan nagkakamali naman po yan. At kung sobrang init, lalo na yun, meron na tayong climate change. So, kahit wala sa forecast, minsan in reality nangyayari. So, yan po ang kakaibahan ng kakakaroon po ng climate change dahil hindi po nagmamatch yung mga computer models. Okay? Kasi nag-iiba po currently ang situation because of global warming ng ating planeta. Okay? At ito naman po ang ating forecast sa hangin mula sa at pressure, okay? Mula sa European model for tomorrow hanggang Friday. So bukas, unting-unting magkakaroon po ng hanging silanganin sa may dulong hilagang Luzon hanggang silangan Luzon, kasama po ang Kabikulan at silangan bahagi po ng Mimaropa. Okay? O sa may area po ng Oriental Mindoro. Samantala, ang Kabisayaan, Palawan, Sulu Archipelago at Mindanao nasa influensya pa rin ng Intertropical Convergence Zone. Kita nyo, nagko-converge po yung hangin dito po sa may southern part ng Pilipinas, galing sa northwest, dito naman galing sa east. So magkakaroon ng salubungan ng hangin na magpuproduce po nitong mga localized thunderstorms. And then by Friday, nandyan pa yung easterlies but apektado na lamang po ang dulong hilagang Luzon sa may Batanes, Babuyan Cubao Islands at silangan na costales ng eastern Luzon, ang Bicol, Mimaropa, Visayas at Mindanao at ibang portion po ng Southern Tagalog provinces ay magkakaroon po ng epekto ng Intertropical Convergence Zone. Okay? So, nag-oscillate po itong ITZZ at yung easterlies. So, depende po sa lakas itong high pressure. But ang good news, wala pong bagyo na nakikita tayo na pwedeng mag-form sa loob ng 10 araw based po sa mga computer models. All clear po ang Western Pacific. At ito po yung ating Global Tropics Hazards and Benefits Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA na ini-issue every Wednesday. So ito yung pinaka-latest for the next 2 weeks. So sa unang linggo, valid August 25 to August 31, halos normal po ang kalagayan ng panahon sa ating bansa. Except po may moderate confidence or medium chance of probability na posibleng magkaroon po ng below average rainfall o pagbawas po ng mga pag-ulan sa hilagang Luzon hanggang sa may Batanes at Taiwan. So ito po 50% probability pa lamang. So hindi pa ito sure kung matutuloy. So may mga localized thunderstorms pa rin inaasahan. Dito po sa Bicol, Central Luzon, Metro Manila, northern part ng Mimaropa, ay normal po ang panahon. Fair weather po yan. At sa hapon ng gabi, may mga inaasahan po tayong mga localized thunderstorms. Dito po sa may Visayas, Palawan, Southern Mimaropa po yan. At dito rin po sa may Mindanao, ay posibleng magkaroon po ng moderate confidence or 50% probability ng above average rainfall. Dulot po yan ng IDCC at yung mga surface trough na dumadaan. But gaya ng sinasabi ng forecast, medyo 50-50 po ang probability. So, posibleng normal lang po ang klima natin sa buong Pilipinas hanggang sa katapusan po ng Agosto. Now, sa second week, September 1 to September 7, ganun pa rin po. Normal pa rin ang panahon natin. Wala tayong nakikitang nababa na agad na LPA na posibleng mag-form o tropical cyclone formation. Hindi tulad dito sa US, may medium chance din o moderate confidence na baka may mag-form ng mga bagyo dyan. Sa atin, ang moderate to medium confidence o 50% chance probability ay ang above average rainfall dun pa rin sa areas like Mimaropa, Visayas at Mindanao. So, posibleng matuloy ito o hindi. Malalaman po natin yan by next Wednesday. Okay? So far, yan po ang ating weather at climate for the next 2 weeks mula sa Climate Prediction Center ng NOAA ng United States of America. Okay? So, dyan po nagtatapos ang ating latest na yung araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes. At babalik ulit tayo bago ang weekend para ibigay sa inyo ang pinaka-latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser.
At maraming salamat po sa pagpanood niyo sa aking channel.